Biyaan man ko nimo dong. Abi na kog ikaw magsaguyod ani dong. Ipahungaw ko. Takot mo na ko nito guys ay. Give it down. Again, back to the incentive, because they get all their faces figured out. Ease out. They're not going to just all the incentive, all the money the doctors. Sabi pa niya, wag sana ilagay ang buong karne. Hindi ko na nga nilagay lahat yung karne. Meron akong tinirang isa. So ngayon, atin itong anuhin guys. Hatiin. Para maluto at dagdagan natin ng sauce. Kasi puro ito karne. So dagdagan natin ng crushed tomato. Kalokohan ito eh. Honey oil. Ang tagal, dagdagan natin ng asin guys. Asin. Halfing. Ayan, At dahil gumawa ako ng maraming karning sauce, pasta sauce, ito yung gusto ni Tami kaya ang dami guys. Hindi po namin yung kinakain isa-isa. I-preserve po. Yan ni Mister. Mahilig yan siya sa ganyan. Wow, I made a lot of sauce. You need more container. Yeah, but you can only put 6 at a time in here. So the rest of it I have to stay on here cooking. In fairness, nagawa kong sauce guys, masarap siya, promise. Pati si Tami sabi niya, masarap daw yung nagawa ko. Iwan ko dahil ata yun sa ground beef at saka sa sausage na ground sausage. Ito yung klaseng pag-preserve na okay siya guys kasi talagang hindi mo kailangan ilagay sa freezer. Ilagay mo lang siya sa jar pero kailangan mo siyang lutuin sa pressure cooker guys. Ito yung pinakaayaw ko. So kaya ang ginawa ko is gumawa lang ako ng sauce kasi magaling talaga ako dyan charot. And then ito yun si Tami. Ito yung gusto niya at pinabayaan ko siya palagi nito. Pero paminsan guys, takot talaga ako baka sasabog, baka masasabog itong dito sa kusina. Kasi pressure siya guys no, and then kailangan siyang ilagay yung mga jar dyan at yun yung pinaka natatakot talaga ako. At itong asawa ko is talagang malaki ang problema nito kasi palaging lumalabas in the Mary and panic ang resulta. One more. Hopefully that'll do it. It should be okay. Sabi ko kay Tami, huwag siyang lalabas, huwag akong iwan dito. So kasi yung pressure, pataas ng pataas guys, delikado. Kahit pinatay yung stove guys, pataas ng pataas pa rin dahil sa sobrang init. Kaya ngayon, ipahungaw ko.
Takot mo na ako nito guys, ay. Ala. Takot ako sa pressure guys, as in. Hello, oy. Kaya ayaw ko itong mga pressure ba. Itong asawa ko din, mag-alis-alis din. Bakit hindi siya dito, good? Pati yung pusa at aso. This house, there's something wrong with your phone. Lah. Away your face away. Away from the... Fine. I told you. That's my hands, not my face. Careful ha. Sa wakas, tapos na si Mister. Ito guys, kapag mag-pressure siya and then hindi na pressure yung can, kasi malalaman mo kapag hindi siya na pressure, wala na, may hangin pa sa loob, ibalik niya ulit guys and then i-pressure cook ulit Nakikita niya. Po ninyo guys, ipipress ko yung sa gitna. Kapag may bubble pa siya guys, ma-press pa siya, malalaman mong may hangin pa sa loob, yun, fail yan. Hindi yan pwedeng i-preserve. So, ibalik ulit yan sa loob sa pressure cooker. But anyway, so okay naman lahat ng nagawa ni Mister. So, finally, tapos na. So dirty. Oh, Liam is over there. Liam! Papunta na dito yung pusa. Papunta na siya, is coming. Just come all the way up to where the path is and come down the path. Hi, Lee. Hi, baby. Now he's running. Hi, baby. Come up here. How are you, baby? How are you, Lily? Hi. Hi, hi, hi. Hi. You want me to touch you first? Pet, pet, pet. Pet, pet, Lily. Hi, baby, Liam. Wow, na-surprise ako dito guys kasi nag-display na sila, oh. Grabe, excited naman ito sila sa summer, oh. Tignan nyo guys, ang dami ng mga binibintang gulay at saka soil. Ready na sila sa kanilang ano guys, sa summer. Ready na. Grabe, ang bilis ng panahon. Pa-spring na naman. Hanap kami ng bin. This is the bin area here. So, lumabas kami doon. Wala silang ano guys. Very expensive. And they don't have much choices. That's it. Ito yung isno guys. Oh, kapag mag-file jud no, perting hugawa ang dumi-dumi. Oh. Daming basura. Nagtapon lang mga tao ba. Iba yung plano guys, nagpunta kami dito sa Walmart kasi wala kaming makitang bin doon sa isang tindahan. So akala ko yun yung bilhin namin hahanapin una, pero obviously si Tami kapag andito sa Walmart, ang inuuna talaga niya is yung mga pagkain ng alaga namin. Naghanap talaga si Tami ng ano guys, box or bin. Daghan kay sila cortina diri oh. Lami mamalit ba dalhog Pinas. Uy, gibiyaan man ko nimo dong.
Abi na kung ikaw magsaguyod ani dong. Keep going. Over here, keep going. The other one. I know where it is. So, nakahanap siya guys ng malaki and then $20 lang po siya, no? At ito yung binili niya kasi malaki daw at ang dami naman talaga niyang nahanap ng mga damit at mga jeans na hindi na niya magagamit at hindi na magkasya sa kanya. At yun, hindi po niya ibigay guys na oy. Sa kanya kasi yan oy, hindi ko masabi sa kanya na i-donate kasi nag-expect pa yan siya na papayat pa yan oy. Gusto talaga niyang papayat pa guys. Huwag na tayong kukontra kasi alam naman natin yan talaga, lahat naman tayo mag-wish na papayat pa tayo, ganun-ganun. So, kinikip niya yung mga ano niya damit. So, tapos na kami sa Walmart. Ngayon, punta na naman kami balik sa ShopRite. Ay. Itong asawa ko. Nag-shopping ulit kami guys. Bin lang yung hinahanap namin sa Walmart. Pero, we end up doing grocery again. Kalokohan.